the North Face Longhaul 30. Ayan po. At may sizes din po to sila. May Longhaul 30, ito. Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv, Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So today mga kabisdak, mag-review na naman tayo ng bag na to. Ito po ay, bag na to ay sa The North Face ay tinatawag na Longhaul 30. So pang travel to mga kabisdak, itong bag na to. At ito ang magandang bag na to kasi mayroon siyang extra foam. So samahan nyo ako mga kabisdak. Kasi before kasi nag-review ako ng mga bag, iba ang materials na ginagamit nun. So ito rin ay iba rin. So mga kabisdak, so ngayon ngayon natin makikita kung ano ang materials ang mga ginagamit itong bag na to, itong The North Face Longhaul 30. So tara na mga kabisdak at samahan nyo ako na mag-review nitong Longhaul 30 na bag ng The North Face po. So tara na mga kabisdak. So mga kabisdak, ayan po yung Longhaul 30. Ayan, kung makikita niyan. Ayan, ang taas po niyan ay 30 inch. Mula dito sa top niya, ayan sa top hanggang sa baba, 30 po ang inch niya ng sukat niya. So ayan po yun. So mayroon siyang nakalagay dito na logo ng The North Face. Ayan. Ayan po. So, mayroon siyang pocket dito, mga kabisdak. Unang pocket niya, dito po yun. Makikita niyo yan. Ayan po. So, ito yung mga kabisdak. Buksan natin para makita talaga yung pocket. Ayan. So, kung makikita mo yung mga kabisdak, ayan na yung pocket niya. So, unang pocket niya. So, malalim to mga kabisdak. Ayan. So mayroon din po siyang maliit na compartment kabilaan. So pwede ka maglagay dito ng something na mga small na things po. Ayan. So may lagayan din po pala na susi dito kung may susi ka. Ayan. So ito yung purpose ng susi. Ayan. So ito yung unang compartment na mga kabisdak. So second mga kabisdak, so ito po yun. Buksan natin. So ito po. So ang zipper niya hanggang dito lang po. Ayan, nakikita niyo yan. Hanggang dito lang. Tapos dito hanggang ano na yan. Ito sa ilalim po yan. Nakikita niyo yan. Ayan po. Hanggang sa ilalim na yan. Hanggang paikot na yan mga kabisdak. Ayan. Iikot natin. So, parang so ayan po yun. So buksan natin. So may laman na, kasi nilagyan kasi namin ito ng paper. Ngayon tanggalin natin yung paper. So tingnan natin ang loob. Ayan. So ito yung loob. So mayroon siyang lock para po so hindi para safety yung mga something na mga trays na nilagay mo dito. Ayan. So may lock po siya. Ito po ang stainless na handle niya dito. So ito yung pinaka-main niya. Kaya so yan. So sa itong ano niya mga kabisdak, ito mayroon to siyang nakalagay na materials na foam. Kasi kung itapon-tapon mo to, so hindi nasisira yung ilalagay mo dito sa ilalim. Kasi may foam siya. Mayroon siyang protection. At mayroon din po siyang dalawang bar. Hindi kita mo to ito. Ito at sa kabilaan po. Ito. So, para kahit itapon siya, so hindi siya mayupi-yupi. Ayan. So, ayan po yung mga kabisdak. So, ngayon, mayroon din po siyang pocket. Pati rin po ito mga kabisdak. Mayroon din po itong ano ha. Mayroon din po itong foam. Ayan. At mayroon siyang compartment na maliit. Kita mo yan. Ayan po. So, pwede ka rin po maglagay dito ng mga laundry dress mo. Ayan. So nakikita niyo yung main compartment ng mga kabisdak. So, ngayon mga kabisdak,
ay itong zipper niya. Yun mga kabisdak, itong zipper niya mga kabisdak ay made po to sa carbonite. Ayan, matibay po to. Ayan, so kahit anuhin pa to ng ballpen, so hindi to masisira. Pero kung kutsilyo na ang gamit or knife na kung something na matalim na talaga, ayun, masisira siya pero hindi na maibabalik. So malalaman mo kung kinukuhaan ka na sa airport or sa kung mag-travel ka. Hindi kagaya ng mga ordinaryong luggage na pag inanon mo ng ballpen tapos ilanon mo lang, babalik na siya. So ito pong bag na tong Longhauls 30 ng the North Face ay hindi po siya masisira agad-agad. Ayan. At itong coated na mga kabisdak ay water resistant lang po to ha. Ayan, so kung may ulan-ulan okay lang po. Ayan, pero wag naman masyadong umulan talaga. So pang resistant lang, water resistant lang po siya. So ayan po yun. So may handle sa mga kabisdak, ayan. Both side po yan. Dito sa side mayroon. Dito po mayroon din po, ayan, kung makikita niyan. At sa ilalim din po mga kabisdak. So ito po mayroon din po. So itong ilalim po niya mga kabisdak, ito makikita mo to, itong wheel na to ay heavy duty po to. So makikita mo yan ay iba yung ano niya, Allen range po. So pwede mong dismantulin mo at pwede mo recycle, tingnan mo kung maluwag na siya, so madali lang ayusin kasi Allen range siya, heavy duty. Ayan. So nakikita mo, ulitin ko, may handle din siya kahit sa ilalim at may protection din po siya dito. So kahit ipatayo mo. So yun po yung purpose ng mga kabisdak. Ayan. At itong handle niya mga kabisdak, ito makikita mo yan. So kung hindi mo i-press to, yan, makikita mo itong maliit na to, buto na to. So kung hindi mo i-press yan, hindi yan siya bababa. Yan. Hindi niya siya bababa, hindi aangat. Yan. So ayan, press ko lang para mahaba siya. Ayan. So ayan po. So itong handle niya mga kabisdak ay made po to sa ano, sa alloy sa alloy itong handle niya. So heavy duty din po talaga to. Ayan. Kaya sabi nga nila mga kabisdak, kung more ano daw, more quality, ayan. So pang long lasting talaga ang the North Face. So yan, makikita mo, ito yung likod niya. So mayroon din po siyang foam at cardboard. Ayan, nakalagay dito. Ayan. So ayan po, mayroong lagayan ng ID nyo, kung maglagay kayo ng pangalan, name tag nyo. Ayan, dito maglagay. So ayan. Kahit ihiga mo, so mayroon pa rin siyang support dito sa gilid. Both side. Ayan. Ayan po yung the North Face Longhaul 30. So ang capacity po pala nito mga kabisdak ay pag empty siya ay 1.5 kilo pag wala siyang laman. Pero kung may laman na siya mga kabisdak ay 40 kilo po ang i-load mo dito, the Longhauls, the North Face Longhaul 30. So ayan. Yan po. So magaan lang kung i-hand carry ay ano mo, buhat-buhatin mo, hindi kagaya ng ibang mga trolley. So ayan mga kabisdak, ang kulay po nito ay mayroon po siyang urban navy at mayroon din po siyang black. So dalawa lang po ang kulay ng the North Face Longhaul 30. Ayan po. At may sizes din po to sila. May Longhauls 30, ito, hihita niyan, at mayroon din po isa, pero wala lang kaming display nun, yung Longhauls 26. At ito, maliit. Yan, ito ang Longhauls 19. Yan, so
So ipapakita ko lang muna sa inyo kung ilang size ang mayroon kami itong long haul na the North Face na pang travel. So ayan po yun. So itong dalawa na to. Ayan po. So may black at urban navy lang po. So ayan. So mga kabisdak, ayan po yung price niya ng the North Face Longhaul 30. So makikita mo mga kabisdak ay ang regular price talaga niya ay 95 KD. So almost nasa mga 16,000 plus po sa Pilipinas po niyan. So ngayon kasi mayroon kaming sale. So ang price na lang po niya ay nasa 47.5. So around mga 5,000 plus na lang po, kalahati na lang po. Ayan. So ayan po yun mga kabisdak. Ang Longhauls tayo. Kung makita mo yan, ayan po yan. So guys, tapos na po tayong mag-review ng the North Face Longhaul 30. So sana po mga kabisdak ay mayroon na naman tayong natutunan sa araw na to. Itong pag-review natin the North Face Longhaul 30. Ayan. So sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-ano naman po, paki-subscribe at paki-like na lang po yung channel natin at paki-share na lang po. So dito na lang po ako mga kabisdak at God bless po sa ating lahat.